Sorry po. Hello. Ay, parang sa sukat lang ito. Ayos lang. Meron pong yun o. Basta din na yun ako. Ano ba yan? 1 hour later mo. Ano yan? Matataman lang ng kitchen. Hindi ko may bababa. My, wow! Yan ang matagal ko nang hinahangat eh. Ang ganda! Ang masaya. Oh, hanggang sa pagsisigil mo. Dito na nawala ko. Naligtas ka lang sa mga. Ay, para sa akin. Ako Multi ka na naman itong ay, tayo. wow, akong nagtitiis. Diretso Pero po siya doon. pinilit kong mabuhay para sa'yo. Doon, sa malayo. Dito po natin po siya. Medyo malayo. Mahal na mahal din kita, Amanda. Naging water spout na po siya. Pag Higit pa sa doon, akin. patay. Papunta siya sa high school. Ay, Diyos ko po. Ang lakas na. Wow, ang ganda. Oh, Diyos ko po. Simula na ulit ang ulan. Diretso po siya din eh. So po. Ooh! Ipoy-ipoy. Diyos ko po naman. Ah, tumatry siya dun sa may dana. Ang danang ipo-ipo. Oh my wow. Bababa siya. Ano? Bahay! Next time, magtatago ako sa bunker. So,